Hi guys! Today, ituturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng napakasarap na chocolate chip muffins. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara! Magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong harina, gatas, asukal, itlog, melted butter, chocolate chips, vanilla, baking powder, vegetable oil, at saka ng asin. So guys, sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin ang ating asukal, melted butter at ang ating vegetable oil. Then, hahaluin lang natin itong mabuti. Next, ilalagay naman natin ang ating mga itlog at hahaluin natin ito hanggang sa maging light and fluffy na ang itsura. At once ganito na ang itsura, isunod naman nating ilagay ang ating gatas at ang ating vanilla. Then, hahaluin lang natin itong mabuti. At sa puntong ito, ilalagay na natin dito ang ating harina, baking powder at ang ating asin. Then, hahaluin lang natin itong mabuti. At ang ating panghuling sangkap, ilalagay na natin dito ang ating chocolate chips. At kung napansin nyo guys, hindi ko lahat nilagay dahil ilalagay natin ang natira sa taas ng mga muffins natin mamaya. So guys, nagdas lang ako ng harina sa ating muffin pan at ilalagay na natin dito ang ating mga muffin papers. At gumamit din ako ng ice cream scoop para pantay-pantay ang sukat ng ating mga muffins. At pagkatapos, ibibake natin ang mga ito ng 20 to 25 minutes. At heto na guys ang ating napakasarap na chocolate chip muffins recipe. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na! Oh my God! Wow! Bon appétit!
Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!